magandang gabi! Metro and Mega Manila, ang oras natin. We got 30 minutes after 8 o'clock in the evening. And you are still locked in right here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na basic. Pag mga ganitong oras na bubulabog talaga tayo. Ito ang programang talagang wasak! Bulabog, gising talagang katawang lupa mo. Well, alam ko naman pagod ka, Manon Driver. Boards, pagod ka for a very long day. And given na it's a Friday, September 20. Diba? 2024. Ang bilis ng araw natin. Okay, hindi na natin patatagalin. Eto na, hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to. Game! Isang 2 taong gulang na batang lalaki ang iniwan ng kanyang ama sa isang waiting shed sa Mamburao Occidental, Mindoro. Oh no! Sa viral video, makikita po ang batang magkasama sila ng tatay niya. Tapos parang umalis, bumili ng pagkain yung tatay. So isang babae po nakakita sa bata at na walang mag-isa lang. Kaya sinamahan niya habang naghihintay sa sino mang babalik. At dahil nga walang dumating para sa bata, tumawag na lang ang babae sa barangay. So isa pong mag-asawang nagpakilala bilang mga lolo't lola ng bata at nakumpirma naman na yung nag-iwan na tatay ay kanilang anak. Eto na, logican na natin to, Tang. Ay sige, ano pang hinihintay mo? Logican mo na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA! Boards! Basic, dapat sa mga magulang ang alagaan ang kanilang mga anak. Pero po sa nangyari na nakita po natin at nabalitaan po natin, alam po natin, basic din po yan. Malamang wala po sa tamang state of mind yung tatay. O diba? Bakit niya nagawang iwanan yung kanyang anak? Kasi kung nasa matino po siyang pag-iisip, malamang hindi niya po ito gagawin. Well, ang nakakalungkot po dito mga kabisyo, diba? Yung iniwan din, ito po ay mag-iiwan din ng trauma doon sa bata. At malamang dadalhin niya ito sa kanyang paglaki kapag hindi po nagabayan at hindi napaintindi ng maayos. Diba? Parang ikaw, Boards. Nung iniwan mo basta-basta yung ex mo. Na wala man lang paalam. No. Kaya hanggang ngayon, galit na galit sa'yo eh. Na mga kabisyo, ito po. Logican po natin. Marami pong mga posibleng dahilan kung bakit iniwan po ng isang ama ang kanyang 2 taong gulang na anak sa waiting shed at hindi na binalikan. Marahil po sa una, pwedeng sa kahirapan. Maaring nagmula siya sa isang sitwasyon na pinansyal na mahirap at sa ilalim ng stress. Kaya nagdesisyon siya na iwan na lang yung bata sa mas ligtas na lugar kahit na alam niya ito ay mali. At pangalawa, it could be, ang sinasabi ko kanina, a mental health issues. Maaring may mga issue po sa kalusugan ng pag-iisip ang ama na nakaapekto po sa kanyang judgment at desisyon. Pero, Angkol, Boards, huwag mong isipin na may mental health issue din yung misis mo na nag-iwan sa'yo. Dahil kanya iniwan. O, Tang, may dahilan. Bakit sa Tang iniwan ng kanyang misis? Ay, dahil ikaw ay isang palahubog at maoy. Nako! Buti na lang nung panahong iniwan ka ng asawa mo, wala pang Rafi Tulfo in action noon. Eh di sana nag-viral ka. Ay naku mga kabisyo, ang oras natin, it is now 34 minutes after 8 o'clock. Ang bilis ng oras. I gotta say goodbye. Thank you so much once again. Hope you guys did have a great time on a beautiful Friday. Don't worry mga kabisyo. We saved the best for last. Ika nga. Up next, it's gonna be Rocky's Secret Files. Susunod na po. Kasama ang ating Basa Princess. Once again, ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala po sa inyo on whatever you do.
do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Good evening, Metro and Mega Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!